Guys, welcome back to my channel. It's Genevieve and welcome back to my channel again. And ngayon guys, lubusin na natin ang pagre-reaction sa PBBOTSO ng final battle kasi tinutuloy-tuloy ni Kuya yung battle nila hanggang sa final ni Fumiya at saka ni Andrea. So naiyak ako guys pag tingin ko sa trending sa YouTube na naluha-luha si Andrea kasi nga nabit niya si Fumiya. So tingnan natin ang video. So kaya huwag kayong magtaka guys, ba't ako nasa labas kasi maingay akong mag-video, maingay akong mag-film. Tulog na kasi sila sa labas. So pasensya na kayo kung may maririnig kayo ng mga aso or kahit anong mga kagas-kas dyan. Okay? So let's watch the video. Kasi guys, talagang naiyak ko. Tayo guys. Ito. Nagsimula pa lang. Ilang segundo. Sorry na lang kay JC, sabi ni Jinky. Bansa. O, isa pang comment. Okay. Si Marco nga yan at saka si Don. Yan. Mga PBB din sila, housemate dati. Ayan guys. Oh my goodness. Pati si Fumiya at ibang housemate ay naging apektado na rin. Gabi guys. As in, iyak na si Fumiya. Ayan. Akala ko guys bukas pa ako mag reaction sa battle ni Andrea at ni Fumiya, pero tinuloy pala ni Kuya. Ayan. Kaya gabi si Fumiya. Ayan guys, tingnan niyo si Fumiya. Ayan. May part dito na sumigaw si Andre kasi hindi niya yung best friend niya, diba? Yes. Banda dito na sumigaw si, ayan, umiyak ko si Fumiya. Kasi guys, hindi niya mabalanse yung blocks na may house, guys. Ayan. Sabi lang nila laban, walang susuko. Kasi pinag-usapan nila to bago ginawa ang challenge, yung battle, yung final battle nila. Ayan. Sila guys, nag-usap sila na Japanese language. Ayan. Ayan. Huwag daw susuko. Ayan. Iyak na si Fumiya. Ayan. Oh. Last na nga pala yan ni Andre guys. Ayan. At muling sinuha ni Andre ang tayo sa bahay. Yan guys. Si Fumiya wala talaga siyang nalagay na blocks. May nalagay siya na blocks pero ilan lang. Mga isa o dalawa yun. Umiyak na si Andre. Holding that last block. It was yun na lang yun. I'm finishing. Nakaka-touch kasi guys kasi Andrea ni Fumiya pero tinuloy pala ni Kuya. Ayan. Kaya gabi si Fumiya. Ayan guys, tingnan niyo si Fumiya. Ayan. May part dito na sumigaw si Andre kasi hindi niya yung best friend niya, diba? Yes. Banda dito na sumigaw si, ayan, umiyak ko si Fumiya. Kasi guys, hindi niya mabalanse yung blocks na may house, guys. Ayan. Sabi lang nila laban, walang susuko. Kasi pinag-usapan nila to bago
ginawa ang challenge, yung battle, yung final battle nila. Ayan. Ano sila guys, nag-usap sila na Japanese language yan. Ayan. Huwag daw susuko. Ayan. Iyak na si Fumiya. Ayan. Okay. Last na nga pala yan ni Andrea guys. Ayan. Ayan. At muling sinubukan ni Andrea ang pagtayo sa bahay. Yan guys. Si Fumiya wala talaga siyang nalagay na blocks. Ay, may nalagay siya na blocks pero iilan lang. Mga isa o dalawa yun. Umiyak na si Andrea. Holding that last block, it was Yung very painful. The slow yun na lang realization yun. that I'm finishing. And Nakaka-touch this is kasi against me and guys. my best Kasi friend. ila housemate dati. Ayan guys. Oh my goodness. Maging si Fumiya at ibang housemate ay naging apektado na rin. Gabi guys. As in. Iyak na si Fumiya. Ayan. Akala ko guys bukas pa ako mag reaction sa battle ni Andrea at ni Fumiya, pero tinuloy pala ni Kuya. Ayan. Kaya Andre, he's always helping until gabi si Fumiya. Ayan guys, tingnan niyo si Fumiya. Ayan. May part dito na sumigaw si Andre kasi hindi niya yung best friend niya, diba? Yes. Banda dito na sumigaw ayan, umiyak si Fumiya. Kasi guys, hindi niya mabalance yung blocks na may house, guys. Ayan. Sabi lang nila laban, walang susuko. Kasi pinag-usapan nila to bago ginawa ang challenge, yung battle, yung final battle nila. Ayan. Sila guys, nag-usap sila na Japanese language. Ayan. Ayan. Huwag daw susuko. Ayan. Iyak na si Fumiya. Ayan. Okay. Last na nga pala yan ni Andrea guys. Ayan. Ayan. At muling sinubukan ni Andrea ang pagtayo sa bahay. Yan guys. Si Fumiya wala talaga siyang nalagay na blocks. Ay, may nalagay siya na blocks pero iilan lang. Mga isa o dalawa yun. Umiyak na si Andrea. Holding that last block, it was Yung very painful. The slow yun na lang realization yun. that I'm finishing. And Nakaka-touch this is kasi against me and guys. my best Kasi friend. ayan. Grabe yung iyak ni Andrea guys. Ayan umiiyak pa talaga yun. Kala ko lalaki hindi iyak. Iyak pala. Yan. Tunay na lalaki si Andrea pre. Ayan. Congratulations Andrea. Congratulations. Pero guys, hindi naman sila evicted, diba? Nominated lang sila. So keep on voting. Let's vote guys. Okay? So hanggang dito lang guys. And ayan. Congratulations. Congrats sa inyong lahat. Ayan. Ang bait ni Andre guys. Ayan. Ayan. Iyak sila guys. Pati yung mga housemate. Ayan. Magkaibigan pa rin daw sila. Sportsmanship ya guys. Okay. So ayun guys. Yun yung
nangyari kanina kaya ako gumising. Ayan, nibangon jud ko guys kay mag-reaction ko. Grabe na ko kugma pa ang final battle ni Andrea ug ni Fumiya. So anyway, i-end na nato ang reaction vlog na ko dinhi, and please like this video kung naiyak kayo guys, naantig yung puso niyo, yung mag best friend na basta subscribe to my channel, subscribe, click yung bell button pati para ma-notification, para sa notification yan guys na mag-upload ako na every time ng new video. Okay, so please click the red button and subscribe to my channel. Bye bye, bye bye, God bless everyone and good night, matutulog na talaga ako guys, bye bye.